So, kung ikaw ay employed ngayon or OFW, meron kang income na let's say 30,000 or 50,000, yung 20% niyan, which is 10,000, do not touch. Alright? Alright, Positive Day Gilivers. This is Dr. Gigi Disunga from I Can Change Project. Magandang hapon sa lahat ng mga Gilivers natin. And sa first time po tayo panood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe. Click mo na po yan, Dr. Gigi Disunga. And sa lahat ng mga gustong magpa-coach kay Doc, or if you want to start, advertise, or improve your business, just PM me sa personal FB. Nandiyan lang po yan sa paligid. Alright, pag-usapan natin ngayong hapon ang tungkol sa pera ng mga edad 40 pataas. So kung kayo 40 pataas, type lang kayo sa baba. Pasensya na, hindi na ako nakapag-vlog about you. Ito, solo natin pag-usapan. Alam nyo bakit tayo may habilin sa mga 40 years old? Kasi nga, nasa ano na tayo, midlife na tayo. So, kailangan ingatan natin bawat desisyon natin, pinag-isipan natin. Okay? Alright, so, punta tayo sa bahaging pera. Ano ba yung 7? 7 money that you should not touch. Pag ikaw ay age 40 na. When I say not touch po, ito yung you just want to spend to buy something that will not give you money in return. Yun po ang ibig sabihin, okay? You can touch this money, but provided they will give you income after years, right? So yan, malinaw tayo ha. So pito yan. Unang-una na you should not touch, okay? Do not touch the 20% of your first income. So, kung ikaw ay employed ngayon or OFW, meron kang income na let's say 30,000 or 50,000, yung 20% niyan, which is 10,000, do not touch. Alright? So, pwede mo yung lagay sa business, pwede mo yung lagay sa investment. Gawin natin siya habit. Gawin mo talaga sa simulan mo. Alam nyo, nasa ano lang yan, control. Discipline. Pag sinabi mo sa sarili mo, I will not be spending it, hindi mo yan i-spend. Alright? So, second, money that you should not touch at age 40 pataas. Alright? Ito po, ang tinatawag natin na second income. 50% of your second income, you should not touch that. So, kung ikaw ay employed ngayon, tapos may sideline ka, kumikita ka ng, let's say, 10,000 a month. Yung 50% yan, 5,000, do not touch. Alright? So, kung OFW ka, nagkaroon ka ng sideline, nag-join ka sa team ko, yan, join ka na, IMG Rockstar. So, magkakaroon ka ng additional source of income. Kumikita ka, let's say, for example, ng pagdating ng panahon, 50,000. So, yung 50% yan, 25,000, you should not touch that. Alright? Clear tayo, mga Gilivers, ha? Bantay po yung nagkakape. Okay, third money that you should not touch, right? Ito, 40% of your profit from your business. 40%. I think nakuha ko to kay Grant Cardone, the rule of 40%. So, kung meron kang business ngayon, you are working, tapos meron kang business or full-time ang yung business, kumikita ka ng, let's say, 100,000 or 50,000, sabihin mo na lang, na net. So, 40% niyan, you should not touch that. Okay? So, hindi mo yan dapat pang travel, hindi mo yan pambili, hindi mo pang increase ng yung lifestyle. Alright? So, meron kang paggagamitan yan sa iyong negosyo din or investment. Alright? Next po. Next, money that you should not touch, mga kapatid. Okay? Ito po. 100%. Okay? Kung kaya mo, 100% of the interest of your investment. Okay? 100%. Siguro pwedeng 80 to 100%. Pwedeng 80%, 20% sa'yo siya. Alright? So, for example, kami po dito sa Rockstar Holding Corporation, may mga investors kami. So, one of our investors, nakausap ko kasi I will be sending yung ano niya, yung interest niya for a year. So, sabi niya, Doc, ilalagay ko yan sa aking, bibili ko ng share yan sa mutual funds. Diba? So, nagkaroon siya ng interest sa investment niya po sa company natin. Tapos, yung interest po na yon dinagdag niya, bumili siya ng shares sa mutual funds kasi member po namin siya sa IMG. So, pag member ka po kasi ng IMG, meron ka pong access. So, meron ka pong access sa iyong sa mutual funds. You can buy share of stocks. DIY po kasi yun pwede mong gawin. So, explain na lang. If you are interested, explain na lang natin. Pero sinasabi ko po dito is, you can invest yung kinita mo from your other investment. For example, meron kang AXI, meron kang Forex,
meron kang ibang other investment na kumikita na. So, 80 to 100%, dun lang yon. Ibabalik mo siya sa other investment. Alright? Next po, ito. Do not touch this. Sa lahat ng mga edad 40, napaka-crucial nito, 5, 6, and 7. Alright? So, yung number 5 po, 100% of your retirement money, do not touch. Alam niyo, minsan kasi ang retirement money nyo, for example, naipon nyo for how many years, nakaipon ka ng, let's say, 500,000. Alam mo, ginagawa natin, hinahati-hati natin sa mga mahal natin sa buhay, hinahati-hati mo sa pamangkin mo, hinahati-hati mo sa kapatid mo, sa pamilya mo. Okay lang magbigay, pero retirement money mo yun eh. Di ba? Sa'yo yun, kapatid. Sila naman kasi, magkakapera din naman sila, di ba? Kung except for emergency, basta ako advice ko talaga 100% of it, retirement money, dyan lang yan. Okay? You should not withdraw. Dapat kumikita pa yan because that's your retirement money. Alright? Next po, mga kapatid. Okay po ba tayo? By the way, mga kapatid, nandito sa YouTube, visit my TikTok channel. Yan. So, marami na tayo. Maraming salamat sa mga crush sa TikTok. Thank you so much po. Yung mga nasa TikTok na nagpunta na dito sa YouTube, thank you so much. Okay? Next, na hindi mo dapat gastusin. Do not touch this money. 100% of your emergency funds. Emergency funds mo yan, kapatid. Lalo pag edad, na tayo, 40, madami na tayong mga emergency na dapat pagkagastusan. Eto, di ko naman nagagamit. Praise God, praise the Lord. Hindi ka na kailangan ng biglaan. Walang biglaang nagkakasakit, walang biglaang bibili ng ganito, pa-repair or whatever. So, binubless ka ni Lord. So, itabi mo yan. That's your emergency funds. Kasi pag nagalaw mo yan, dyan nang gagaling. Pag nabawasan o nawala, or nagamit mo yung emergency funds mo, dyan nanggagaling yung mga problema sa pera. So, pag bigla kang nagkaroon ng emergency, wala na emergency funds mo, na ipangbili mo na ng ganito, na pang-upgrade mo na ng gadgets mo, na pamasyal mo na, di ba, na pamigay mo na, anong mangyayari? Wala na, di ba? So, hindi this po siya dapat. Alright? Next po, na pera that you should not touch, alright? Sa mga edad 40 pataas, ito, 100% of your future income. Yan. Alam nyo, sabi ko nga po, di ba, nanood ako ng Squid Game. One of the players, malaki talaga yung problema niya kasi yung future nakikitain niya, yun na talaga na-spend niya na-spend na nila. Yun kasi nangyayari sa atin. Minsan kaya tayo nagkakaroon ng financial, nagba-back to zero tayo, naubusan tayo ng pera. Kasi income mo pa lang next year, nakuha mo na, di ba? Nagastos mo na. What if nagkaroon ng problema, hindi siya nangyari? What if bigla yung company nyo, hindi ka na hinire, di ba? So, wala na yung susweldo mo next year. Naipangako mo na, nagastos mo na. Wala pa, nagastos mo na. Or yung bonus mo, bigla pa lang na-delay, bigla pa lang nagkaroon ng problem, incentive, di ka pala nabibigyan ng incentive. Or hindi naman pala kikita yung business mo ng ganong kalaki na ipapromise mo na. So, do not spend 100% of your future income. Kahit nga basta lahat zero. You do not need to spend anything hanggat hindi mo siya na-earn. Alright? Okay? So, sa lahat sa atin, edad 40, reminder lang to, mga kapatid. Okay? Para hindi to mag-create ng bigger problem. Because once you spend this money, it will create bigger problem na magbibigay na naman sa atin ng panibagong sakit ng ulo, madi-depress ka, ma-stress ka, okay? So avoid that. At 40, dapat masaya tayo, financially stable tayo, okay? So how to do that? We can help you. So I can help you through by joining my personal team, IMG Rockstar. PM ka lang. Yan po sa aking personal FB. Maraming salamat. And please share this video sa lahat maibigan natin kahit OFW o dito sa Pilipinas para sama-sama tayong mabago at mula nating buhay. Thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day. Let's go, let's go.